Good day, everyone. I am Sir Robbie and together we will learn the word of the future robotics. Did you know that here in the Educational Technology Unit, robotics is a priority to make every Filipino learners and teachers competent and meet the demands of the future global scene? Where in teachers. Students and parents who wanted to learn robotics is just a click away for free. Robotics is an interdisciplinary field which integrates computer science and engineering. It involves design, construction, operation, and use of robots to assist human activities. Are you ready for this transformation? Soon in ICTS Educational Technology Unit, come and join us and love the future. para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong ito Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Match. Welcome sa ating e ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, ALIVE, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang itulay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro, ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Ayan, good afternoon sa lahat ng learners natin sa buong Pilipinas. Isa na namang matsaya at matdali na araw sa ating grade 4 learners. Okay, Tutor Joby, tingnan nga natin kung sino-sino ang mga eskwela natin nakapasok na sa ating live. Tingnan okay, so nandyan, nakita ko kanina. Yes, naririnig ba ako? Naririnig. Yes, naririnig dinig po na ako. Dinig, chutor. Yes, to third joby dininig okay, na okay. dinig. <laughs> Sorry po. Okay, nandyan. marami-rami na po ang nakapasok. Ang unang-una kanina ay si He uh, Heavenly Tanghian ng Davao, si Yana Rain Leonardo si Mary Sofia Camacho, at marami pa pong iba. Pero bago natin sila abatiin, kasi siyempre kailangan natin bumati muna sa lahat, Tutoruela. So ikaw muna, Tutoruela. Okay. So, dear learners, uh, magandang hapon ulit. Ano pa ang hinihintay nyo? Mga bata, pakishare ang ating FB Live ngayong hapon. Okay. Sa mga nag-share na, isang heart comment sa ating chat box. Heart comments sa mga nakapag-share na ng ating live ngayon. Habang hinihintay namin ang inyong heart comment, gusto kong i-shout out muna. Good afternoon sa ating SDS ng Division of Pasig, Ma'am Evalu Concepcion Agustin, at ang aming Principal, Ma'am Regina R. Albay, ang aming PSDS na maganda, Ma'am Diana Marie Dagli, ang aming math superb. Advisors na si Ma'am Teresita Tagulaw at ang ating math coordinator sa San Lorenzo Ruiz Elementary School, si Ma'am Ellen Castillon. Okay, Tutor Joby? Yes, so yes. Mat sayang araw muli sa ating lahat. So marami nang nag-share. Basahin ko lang mga nag-share. Maraming maraming salamat. Yana Rain Leonado, Joyce Ann Manuel, Edeline Macas Mascarina Oliveros, Joyce Ann Manuel, heaven ni tanghian jan jan kaasia yan ria louis carluen Annabel Pagaw Magalyon, Joyce Ann Manuela, yan. So, share na nila, Tutor ang ating FB Live. So, para mas marami, mas masaya. So, yan. So, ayan, Tutor Wela, simulan na natin ang ating ar aralin ngayong araw. So, tayo na ngayon ay nasa quarter two. So, Math 4, Quarter 2, Week 1 at ang ating topic ay Prime and Composite Numbers. So, yan. Pag-aaralan naman natin ngayon ang lesson ito at kami po ay umaasa na kayo ay makilahok sa ating pag-aaral. So, ihanda na ninyo ang inyong lapis o ballpen at syempre ang sulatang papel. At syempre, Ihanda na rin ang sarili para sabay-sabay tayong matuto sa ating bagong aralin ngayong ikalawang markahan. Okay, so syempre ang inyong mga tutor, kami muli, si Tutor Prince, si Tutor Bella, at ang inyong lingkod, si Tutor Jovi. So every Friday, 3 to 3.40 p.m. Laging abangan ang, uh, ang Math 4. Okay, Siyempre, ano na ngayon ang ating pasasalamatan muna natin ang ating uh, module na, na, na hiram natin ang module nila, Tutor Wela. Okay. So, Tutor Joby, maraming salamat sa ADM, sa Central Office, at sa DepEd Region 5 sa pagpapahiram sa atin ng kanilang module. And of course, sa development team ng module na to. Maraming maraming salamat. Thank okay. you. So, So before we start, Tutor Joby, ano nga bang objectives natin? Siyempre, ang ating objective ngayong araw. So after going through this module, you are expected to identify the factors of a given number up to 100. Number two, identify the multiples of a given number up to 100. And the last one is differentiate prime from composite numbers. So, handa na ba ang lahat? Sige nga, isang thumbs up nga po dyan. Comment down. So, siyempre, balikan muna natin. Ang, um, okay, magpatuloy muna, muna tayo kung handang-handa na ang lahat, Tutor Wella. Okay. Yes, okay. Yes, Tutor Joby, mag-review muna, na, uh, muna tayo sa ating past lesson. Okay, learners, get ready. Fill in the missing numbers and identify the last number as odd or even. Okay, pakihanda na ang chat box natin. For number one, we have 21. And if you answer 22, tama ang inyong sagot. 23, 24, 25. Oh, uh, and the last number is 26. And 26 is considered as? Wow, it's event. Very good, Heavenly. Okay, for number two. Okay, so before I go to number two, Tutor Joby, I think ang dami nilang nakakuha ng tamang sagot sa number one. Di po ba? Yes, okay. nagsasagot sila talaga. Ready, okay. ready na kasi sila, Tutor Wela. Yan. Okay. Sige, continue Tutor Wela at active ang ating mga learners. Okay, for number two, 14, 15, at ang sagot nyo ay 16, correct. 17, 18, and the last number is 19. And that is on, learners, comment down your answer. <laughs> oh, it's odd. Okay, so tama na naman ang sagot nila, Tutor Joby, di po ba? Yes, ang daming nagsasagot. Oh. Ang daming nagsasagot. Si Clint Tabieros, si Philip, si Ryan Cobar, yan. Si Swa, um, yan, ang um, bilis kasi. Okay, marami sila dito. Tawela, umakyat pa kasi yung, yung comment. Okay, oh. so let's continue. okay. continue. So let's, yes, number three. Blank, kapag ang sagot nyo ay 60. Wow, that's right. So 61, 62, 63, 64, and the last number is 65. At ang sagot nyo ay add. Very good learners. Naintindihan talaga ang past lesson natin. Okay, so before we move on to our new lesson, may I call on Tutor Joby? Yes, so talagang alam na alam nila ang past lesson about add and even numbers. So, let us start learning new concept with the help of this problem. Okay, so let's read and analyze the problem. So, Marlo has 10 cards. He wants to arrange them in rows. In how many ways can he arrange them? So, tutulungan natin si Marlo na ayusin ang kanyang 10 identical Card. So, paano kaya niya aayusin ito? But before that, we have to answer the following question. So, what is asked in the problem? If your answer is the number of ways that Marlo can arrange his cards, tama ang inyong sagot. Okay, next, what are the given facts that can help you solve the problem? So, kung nakita nyo yung given facts doon, yung number doon, at ang sagot nyo ay 10 cards. Very good. Tama po. At in how many ways can he arrange them? So tulungan na natin si Marlo ayusin ang kanyang sampung magkakaparehong cards sa iba't ibang paraan. Paano nga ba niya ayusin ito? So we can show it using illustrations. Okay, so let's proceed. Look at the illustrations. So nakikita niyo po yung unang picture. Ano ang pagkakaayos ng unang picture? So, there are 10 rows. Tatlong hanay po ng cards. At sa, sa ten rows na yan, meron tayong tig isang cards. Okay, next picture we have there. How many rows? So, we have there five rows. At ilang, ilang cards ang meron sa bawat rows? So, sa bawat row ay meron siyang dalawang card. Okay, next, let's proceed. So how many rows do we have? Ilan ilan ang merong cards sa bawat row? So we have there 10 cards and we only have one rows. Okay, isang isang hilera lang. Sa, sa isang hilera na yan, meron siyang 10 cards. At the last picture we have there two rows. At ilan ang card ng bawat rose? So we have their five rose. So yan, yan ang paraan ng pag-aayos ni Marlo sa kanyang cards. So Marlo can arrange his cards in rows of one, two, five, and ten. So yan ang yan ang pwede niyang yan yung naging ayos ni Marlo sa kanyang ten identical cards. So how can we check kung tama nga ba ang pag-aayos na ito. So, let's find out. So, we can use factors in checking if the arrangement of the 10 identical cards are correct. So, tignan natin. So, 10 is the product of the factors 1 and 10. So, 1 times 10 equals 10. So, 1 is a factor of 10 and 10 is a factor of 10. So 1 and 10 ang factors ng 10. Another another number sentence we have 10 also is a product of 2 times 5. So ano ang factors ng 10 dito sa ating number sentence. So we have 2 is a factor of 10 and 5 is a factor of 10 also. So ang factors ng 10 dito sa ating pangalawang number sentence ay 2 at saka 5. So therefore one, 2, 5 and ten are factors of 10. Then remember these children, factors are numbers that we multiply to get a product. So yan ay isang paraan kung paano natin ma kung ang pagkakaayos natin sa number given ay tama. At meron din tayong tinatawag na multiples. At ito ay ipapaliwanag ni Tutor Wella. Ayan, Tutor paliwanag pakipaliwanag sa amin ang, um, ang um, multiples naman. Go on, Tutor Wella. Yes, maraming salamat, Tutor Jovi. And for take a look at the box, children, we have there multiples of 1, multiples of 2, multiples of 5, and multiples of 10. So multiples of 1 muna tayo. So ang multiples of 1 ay 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Multiples of 2, meron tayong 0 2 4 6 8 10 12 14 16 18 and 20. Multiples of 5, 0 5 10 15 20. 25, 30, 35, 40, 45, 50. Multiples of 10, we have there 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. And of course, tingnan nyo, children. Sa lahat dyan, sa grid natin, nandyan ang 10. So, multiples are the products of a number. Multiplied by other whole numbers. Okay, so finally we can say that okay, that Marlo can arrange his cards in four ways by one, two, five, and ten. Okay, tutor Joby. Okay, yan. Yan yung paraan kung paano natin ma-check kung tama ang pagkakaayos natin sa isang given numbers using factors and multiples. Okay, so let's proceed. So take a look at this table. This is also about prime and composite numbers. So a at, ating alamin ang tungkol naman sa prime at composite numbers so kailan natin masasabi na ang given numbers ay prime or composite okay so we have there four columns the first column we have the product we have 7 9 12 and 23 the second column numbers to be multiplied to get the given product the third column we have factors and the last column we have number of factors. So connected pa rin. Kailangan nating malaman muna yung factors kanina. So bago tayo pumunta sa prime and composite. So let's go back to 7. So what are the numbers to be multiplied? We have there 1 times 7. And the factors we have 1 and 7. So numbers of factor, we have there 2. Next number 9. We have 1 times 9 and 3 times 3. The factors are 1, 3, and 9. So take note to use only once the repeated factors like 3 times 3. Kaya isa lang ang sinulat natin dyan kasi na doble yung 3. Okay, we will count it as 1. So the number of factors, we have 3. Okay, next number 12. So we have there 1 times 12, 2 times 6, and three times four so we have the factors one two three four six and twelve the factor that is the those are rather the factors of 12 and the number of factors we have six okay so let's proceed number 23 what are the factors the, the numbers to be multiplied for 23 we have one times 23 the factors we have 1 and 23. And we have only two factors. Okay, look at these children. Look at the number 7. How many factors do we have? We only have two. That is 1 and the number itself, which is 7. Okay, two factors put a 7. How about the other one? We have 23. So, what are the factors of 23? We have 1 and 23. Obviously, there are two factors. At anong tawag natin sa dalawa lang ang factors niya? Ang 7 and 23 have only two factors. And we call this are These are example of prime numbers. Remember, prime numbers have only two factors. One and its Self okay. Next, let's proceed. Nine. How many factors do we have? There are three: the one, three, and nine. And the la and the next number we have twelve, and we can see there are many factors. There are six factors. So, how about this two given product, the nine and twelve? What kind of number is this? They have more than two factors. Kapag ganito naman, more than two factors, ang tawag dyan ay composite numbers. So therefore, 9 and 12 are example of composite numbers. Ayan, tutorella. I hope na iintindihan ng ating mga learners ang prime and composite. Alam ko meron ka pang isang paraan, tutorella, para maipakilala natin ang prime and composite. So, ano ba ito, Tutorella? Go! Okay. So, Tutor Joby, tingnan ninyo mga bata ang grid ng numbers 1 to 100. So, gagamitin natin ang Eratosthenes sieve to discover the prime numbers between 1 to 100. So, take note, children. 1 is not a prime number dahil ang factor niya ay isa lang. That is one. So, considered siya as a special number. Ang two naman is a prime number that only, uh, the only even number. Okay, the only even prime number. Okay, so learners, uh, ihanda ang papel at lapis. So take your paper and pencil and follow the instruction. Okay, for number one, circle one. Okay, nagawa nyo na ba yan? Number two, cross out all multiples of two except two. Okay, yan, ginagawa nila, tutor Joby. Number three, cross out all multiples of three except three. Okay, yan. Number four, Cross out all multiples of 5, except 5. And then the last one. Cross out all multiples of 7, except 7. Okay. So, Tutor Joby, may i shout-out ka ba bago natin yes. i-reveal ang sagot? Kasi para yes. may time tayo na gumawa ang ating mga learners. Okay. Oh, Take of it course. Okay, Tutor Joby. Yes, para para maipakita din nila kung paano nga ba yung 1 to 100 na pinakita mo. Susundan lang yung instructions bago yan. Siyempre, mag-shoutout muna ako sa aking mga kabats na ngayon ay isa ng principals na si Ma'am Marites Rebulledo de la Cruz from Apanay, Alicia Isabela, Ma'am Belinda Machas from Alicia West District, Joy de la Cruz Macaraeg from Angadanan East District, Karen Marita Li Loren Gallia, Maritio Dagiwag Bareng. Ito ay mga kabats ko tutor Wela, from SDO Isabela. Hello, hello po sa inyong lahat. Good afternoon. Thank you po sa inyong support. Alam ko tutor is sineshare nila sa kanilang mga co-teacher at mga pupils nila. So thank okay. you so much. Okay. Okay, so tutor, tutor Joby, please take a look at this. Answers. Tingnan nyo nga yung answer namin ni Tutor Joby kung the same sa answer ninyo. So kapag ito ang inyong sagot, wow learners. Ang galing-galing ng mga grade 4 learners natin. So take a look at the grid. So tingnan ang may x at walang x. Okay. So tingnan ninyo ang grid ng 1 to 100 na numbers. Tingnan ninyo ang 1, hindi kasali ang 1. So

53 59 61 67 71 73 79 83 89 and 97 those numbers are prime numbers and the rest are composite numbers okay so maliwanag yan learners ah huh? okay so tutor joby Next activity tayo for activity oh. number one natin. Yes, of course. So, maliwanag na maliwanag. Before we go Mal to our activity, Chotter Jovi, let's remember. Remember yes. this, children. Ayan. Kailangan, lagi ninyong alalahanin ito. Factors are numbers that we multiply to get a product. And then, Multiples are the products of a number multiplied by other whole numbers. Okay, and a prime number is a number with only two factors, one and the number itself. And of course, a composite number is a number with more than two factors. Ayan. So uh, I hope na intindihan niyo ang ating lesson about factors, multiples prime and composite numbers. So, let's proceed to Activity 1. So, go on, Tutorella. Activity 1. Oh, sige. Write the missing factors in each multiplication sentence. Okay, learners. Comment down your answers. Pag na, nandyan na ang inyong sagot para mabasa namin ni Tutor Joby. Okay, for number 1, ang product natin ay 12. Okay. Okay. What is the missing factor for 2 times blank? Equals? Okay, Tutor Joby, sino ang nakakuha ng tamang sagot? Meron na po ba? Okay. tingnan natin kung tama nga sila. Ayan, three, nakuha nga nila. Tutor si Alan, Al, island Kat, Heavenly, Tanghian, Jasmine de Pedro, Yana Leonardo, Ritz, Alianza, Bernardo, at marami pang iba. Mayroon meron na nga siyang, na silang sagot, tutor Wela sa number 2, kaya go on. Ayan na sila. Oo, so number 2, <laughs> ang product, ang product natin ay 36. So what is the missing factor? Blank times 9. O oh, ayan na, tutor Joby, oh, nakuha na nila ang tamang sagot. At ang tamang sagot ay? Okay, four. it's 4. na let's oh. move on to okay, number 3. three. Si Mac Prince oh, Nyepes. Ayan, okay. nakuha niya. At at maraming okay. pang iba, Tutor Joby. Yes. Okay. So, okay. yes, number three Chuter na tayo, Tutor well. Joby. Ang product natin ay 53. So, of course, I know, alam na nila yan. So, one times blank. What is the missing factor for number three? So, ang missing factor natin ay, ay, may sagot na sila, Tutor Joby. Oh. Yes, na nga, nakuha Chuter po. So, sa mga nga pong mga nakakuha ng tamang sagot? Uh, kay si Ian Villanueva, si Mark, Mark Prince Nepes, si Paolo Piñas, Cassandra Venet Villanueva, ayan, si Joyce Ann Manuel, Jacob Tenorio Estrella, ayan, marami pa tuturuelo, oh, kaso oh, nga lang mabilis yes. ang pag-akyat, no? Oh, nandyan Pico. si Janela, si Sheila, si Ryan, si Maverick, si oh, Ian, yeah. si Joy, ayan, si Paolo, Okay, so let's move okay. on to our joby for activity 2. Okay, activity 2 naman children. So be ready. Activity 2, write the missing multiple of its number. So multiples naman tayo, parang skip counting lang ito, children. So look at number five. What are the multiples of five? We have there five, ten, blank, 20 and 25. So comment down your answer. Paki-comment down po. So habang naghihintay, shout out ko muna ng mga kasamahan nating guro sa San Lorenzo Ruiz Elementary School, ang aking master teacher in charge, Ma'am Beth Julian na laging nakasuporta. Syempre, ang ating magandang principal na si Ma'am Regina R. Albay. Hello po sa inyong lahat. Okay, so may sagot na po, Tutor Wela. Sino-sino nga ba yung nakakuha? Reveal muna natin yung sagot. Okay. Ayan. Ayan 15, Tutor Joby. At nakuha ni Uh, ang ni Anastasio ni Catherine, ni sino to si Jude si Jacob si Erica si Janella si Neil si Precious and marami pang iba tutor Jovi. okay yes. thank you learners alam okay. mo ba tutor Bella na ano na mga marami ang mga online learners natin. Ngayon, na, ngayon ko lang nababasa ang kanilang mga sagot. So, thank you for sharing talaga. So, proceed na tayo Tutoruela, number 2. Num so, we have there nine. What are the multiples of nine? We have nine, blank, 27, 36, and 45. May nakita ka na bang correct answer Tutoruela sa, sa ating comment box? Yes, hmm? of course, si Mark Prince, ginawa niya ng 1, 2, 3 ang kanyang sagot. Okay, si Maverick. Okay, i-reveal. Okay, i-reveal Tutor Jovi. And I think tama naman ang sagot nilang lahat. Yeah, okay, tama naman. Okay, and na. the answer is 18. Very good, Ay, learners. Yan. Okay, and let's and go, and go yung, yung Tutor Jovi. Okay. And okay. Andyan din yung aking estudyante, si Catherine Ann Morillo. Hello, hello. <laughs> okay, <laughs> okay, let's... Let's proceed. Number 13. So, 13, 26. Number 3, Joby. Number 3. Ah, uh, yes, 3. <laughs> number 3 tayo. Huh? <laughs> number 3 tayo at ang ating uh, number is 13. So, what are the multiples of 13? So, we have 13, 26, 39, blank, and 65. So, what is the missing multiple? Comment down your answer. Comment down your answer, Tutor Wella. Pero nakikita ko na, nandyan na ang kanilang mga sagot. <laughs> kanina okay. po, Tutor Joey, kanina <laughs> pa sila nag-type. Lahatan na. Okay. okay. So, pakita na natin. We have 52 is the missing 52. multiple. At, okay. Yan, at Tutoruela. Tutor Wella. Tutor Joey, ito sila. Precious, Jacob, Janela, Uh, Kikai, Mark Prince, Heavenly, Yana, tama ang inyong mga sagot. Danica, Jasmine, Miniel, bravo! Tama ang inyong sagot. And of course si Ian. Oh, at marami pang iba tutor Jobby. Okay, yeah, tama so, ang kanilang mga sagot tutor Jobby. I think uh, naintindihan nila ang lesson natin ngayong araw. Yes, sa kanilang pinapakitang ano, pagsagot ay talagang naipapakita rin nila na naintindihan nga nila Tutoruela. Kasi nakapost pa lang, hindi pa natin binibigay yung number, eh, may sagot na sila. So, pagpatuloy natin Tutoruela sa Activity 3. Yes, Tutoruela? Okay. So, Activity 3, complete the table below with the needed data. So, number 1, ang number natin ay 12. So, meron tayong factors ng 12 na 1, 2, 3, 4, 6, 12. And of course, number of factors is 6. So, 6 nga ba? Tama. And, children, uh, learners, ano ba yan? Prime or composite number ba yan ng 12 na yan? So, comment down your answer below. Learners, if it is prime or composite number. So, Number one, ano kaya ang sagot? Okay, okay meron na tutorella. That is uh -uh. composite. At nakuha ni Ian. Ian, sino pa? Si Clint Abieros, Ian Villanueva, Sham Sillay, Joyce Ann, Jacob Tenorio, Yuul, Martin Suarez, Neil, Clint, ah, uh, Heavenly Catherine and Ann Murillo-Joseph. Yan. <laughs> Sige, pagpatuloy natin. Number 2 naman. we honey. have... Okay, we have number 20. The factors are 1, 2, 4, 5, 10, and 20. How many numbers of factors do we have for the product? 20. Ano yung mga factors natin? Nandyan na po. Ilan ang factors niya? Anong, anong uri ng number siya? Is it prime or composite? So, there are how many factors? There are six. At ang nakikita kong mga sagot nila, Tutoruela, sa number two, Real ay na tama nga si ba? ba? Tingnan natin. Uh, yes. Uh, so, sino-sino ah. si La Tutoruela? Yes. Nandyan okay. si Macrin, si Yana, si Aileen, si Meredith, si sino Ryan. Sino mga nakakuha? Yes. clean. Si Zerina, si Joy, si Jiro, si Cassandra, si Jorilyn, si Yani, si Athena, si Neil, si Liam. Okay. So tama ang sagot nila, Chotor Joby. So for number 3. Okay. Okay. Ang number natin, Chotor Joby, Joby for oh, number 3 ay three. 21. So ano ang factors ay 1, 3, 7, and 21. So, number of factors for 21? Meron tayong of course, meron tayong 4. Okay. And 21, prime ba yan or composite number? Okay, comment down your answer children for number three. And tutor Joby, meron nang nag-comment sa number three. Nakakuha ng tamang sagot. Okay, okay. yes. Nakuha nila? Sino tutor Joby? Ayan, nakuha ni Heavenly tanghian si Cassandra Chain Venet Villanueva. Ayan, si Clint Tobieros, si Eileen Ocat, at uh, Loyola, pasensyo na. Cellphone lang ang aking viewing star. <laughs> ko sa cellphone kaya medyo maliliit. Okay, so let's proceed. Number four. So we have 31. What are the factors? We have one and 31. So ano uh, ang ilan ang bilang ng factors ng 31? We have two. If there are only two factors, is it prime or composite? Comment down your answer. Okay, sige nga tingnan natin kung kung naintindihan ang prime and composite. So we only have two factors. Ayan, paki-comment nga. So meron na tutor Wela, meron na silang mga sagot. I-reveal natin, tingnan natin kung tama sila. So we have prime. At sino-sino tutor Wela ang nakakuha? Sino-sino okay, nga ba? ni Ian, ni Neil. Sino pa? Ah, uh, tutor Joby, mabilis ang pagtaas ng ating ano, hindi natin mahabol ang pagbasa <laughs> oh, nung. No? Okay. Oh, pero tapos tutor, ang ganda pa ng pangalan. Jobi, nakuha nila 'yung tamang sagot. Mm. Yes. Okay. Okay. So, number 5 tutor Jobby, we have 43. Ang yes, yes, ang number natin ay 43 at ang factors natin ay na 43. Ang number ay 1 and 43. What? And we only have two factors. So, tutor Joby, tingnan nga natin. Okay, two factors lang. So, five, number 5, 43 is considered as? Yes, ayan na, tutor Joby, pakibasa. Nakuha na nila ng, ang tamang sagot. Okay, And, so... Cassandra Chain, Villanueva, Mac Prince, Nyepes, Yanni, Torifiel, Neil Edric Padilla, Kerubin Villamayor, Cassandra, Ayan Giro, Joyce Ann, um, Sak, ano Sir Cardian, uh, -huh. Boticario, <laughs> Sheila Saptang. Ang gaganda oh, kasi ng, ang ano, ga ng kanilang yes. pangalan. <laughs> Oo, <laughs> Oo nga eh. Ang <laughs> so, hirap. So, ang hirap basahin. Ang Basahin. Okay. Basahin. Oh, okay. <laughs> okay. So, pero I know, Tutor Jovi, okay. alam nila. Ang ating lesson for today. Okay, let's move yes. on to third So, okay, let's move on, on tayo to activity activities. Take it away to third Okay, so activity 4, circle the prime numbers and box the composite numbers. So, alin po dito sa set of numbers na to ang prime and composite? So, we have 23, 46 40 75 60 21 82 50 43 and 49. So, i-circle daw niyo ang prime at box ang composite. So, children, sige nga po, unahin nga po natin yung number na prime dito sa set of numbers. Sige nga, ayan may nagsasagot na tutoruela. At ang kanilang sagot ay ang prime numbers daw natin ay 23 and 43. Ayan, may nag-comment nag, nag, nag -comment ng kanilang mga sagot. Sino-sino ba yun, oh, okay. Okay, si Chot. Sino pa ba? Si Ian. Si Heavenly. Si Ayan. Si Janet. Si Cassandra. Si Kea Robin. Okay, tingnan nga natin. Si Ayan. Ah, Cutor Joby, ano, hindi ko nahahabol yung pagtaas ng comments. Pero pero okay. nakikita ko tama ang kanilang mga sagot. Katulad ni Mac Prince. O oh, yan, 23 oh, and God. 43, tama ang kanilang mga sagot. Yes. Oh, okay. Yes, Cutor Joby? Okay. So proceed tayo Tutor sa com Proceed tayo sa composite numbers naman. Alin naman dito ang mga composite numbers? So, paki-comment down yung mga sagot nyo kung ito ay mga composite numbers. So, may nakita na ako, Tutor sinulat na lahat ang mga composite numbers. So, tignan natin kung tama nga si Catherine Ann Morillo. Okay, go on, Tutor Okay. So, tingnan natin okay. As we wait, Tutor Joby, i-shout out muna natin ang ating grade 4 uh, math teachers ng San Lorenzo Ruiz Elementary School. Si Ma'am Alma Dulay, si Ma'am uh, Tore, si Sir Alvin, si Sir uh, Glenn. Okay, sila ang tumutulong sa atin Glenn sa pag-share sa kanilang okay. Men Chavez. Okay, sila yung mga teachers na nag-share sa kanilang mga bata para mapanood ang ating alive. Okay. So, Tutor Jovi, kapag ang sagot oh, ng mga learners natin ay? Okay. 46, 40, 75, 60, 21, 82, 55, and 49, yan ay mga composite numbers, Tutor Jovi. And I think, tingnan mo naman, Tutor Jovi, oh, kahit nasa comment lang sila sumasagot, ang bilis nilang mag-comment. At nakuha nila, Tutor Jovi, tingnan mo dyan, ang mga nag-like yes. ng tamang sagot. Tutor Jovi, pakibasa. Okay, basahin natin. Si Carl Panganiban, si Cassandra Chain, si Sir Kayen, Carl... Um, Joyce and Janet Domingo, Ayan Giro, um, sino pa ba? Joyce Ann, Yul Martin, Ryan Matthew, habulin ko yung kanilang comment. <laughs> Macri, <laughs> Mac Prince, si Hannah, si Cassandra, si Jayla Guardia. Ayan. So marami pa, Tutor Wela, ang mga nakakuha. Ibig sabihin nito, Tutor na naintindihan nila ah ang ating lesson. So very good. Thank you, thank you so much. Clap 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 for you. So isang maganda um very good clap sa inyong lahat. So naintindihan nga po nila at tutorwela bago tayo magpatuloy at alam ko tapos na naman ang ating lesson. Pasalamatan muna natin ang mga magulang ng mga batang ito. Ganon din po ang kanilang mga advisors, mga teachers na nag-e-encourage sa kanila na subaybayan at uh, panoorin ang mga itulay e life programs natin. So, ayan, laging may mga bata talaga na nagpapakita ng kanilang pags, pagkasigasig sa pag, na sa pamamagitan ng ating programang DepEd EdTech Unit sa pamagitan ng DepEd e-tulay online tutorial. So, Tutoruela, so, dito na naman. Uh, Tutor iscan may ulit. Oo, kaya nang, yes. bilis ng oras, Tutor Joby. Okay. So, para sa inyong comments, feedbacks, and suggestions, pwede na ninyong iscan ang code na to. Okay. In 1, 2, 3, 4, Five. Okay, our math time ends here. Tapos na naman ang Friday. Ang bilis ng oras talaga kapag nag enjoy tayo, Tutor Jovi. Thank you, dear learners, for sharing your afternoon with us. Muli kami ang inyong mga grade 4 math tutors. I'm Tutor Wella from Isd Pasig and Tutor Jovi. Tutor Joby, up next. Okay. So, up next, Tutor Joshua and Tutor Jordan for Math 5. So, thank you so much. Bye-bye. God bless. Stay safe. Thank you. See you next Friday. Bye-bye. Bye. Ang husay naman. Natapos mo ang iyong tutorial session kasamang iyong mahusay na Itulay Tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag Itulay Level Up. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo rin panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa Itulay!